Labas mo camera. Labas mo camera. Huwag akong tutulak. Hindi akong pupunot. Wala akong binupunot. Ano problema? Okay lang. Akin ko. Tricycle, ang bagong hari ng kalsada. Sa liit at bilis nito, madali mong mararating ang iyong patutunguhan. Ang mga driver nito, masisipag at madiskarte, matiyagang pumipila sa kanilang terminal. Ganito sila pag sikat ng araw, maghapon ang mga tricycle na minamaneho, pangharap buhay. Subalit, pagkagat ng dilim, mala-transformers na ang bihis ng kanilang mga tricycle dahil isa na itong pangarera. At 30 ng Enero, taong kasalukuyan, nakilala ng bitag ang kareristang si Stallion sa tulong ng mga mirong na pumupusta sa karera ng tricycle sa nasabing lugar. Bakit nagkakarera ko sa gabi? Nakikita ko niya. Yan ba yung excitement? Ano? Kasi may pustahan, may perang bon niya. Kumbaga, pag bumiyay ka, magkakapera ka. Pagkabiyay mo, pupusta mo yung kikitain mo. Pag nanalo, okay. Pag natalo, masama. Magkano? Masama, maabot din ng mga wampay. Bakit nagpapakandahirap sa umaga ang trabaho? Pipila doon sa terminal, di ba? Pagkatapos, eh, ipupusta mo lang. Hindi ka ba nanghihina yun? Hindi naman lahat talaga ng kikitain ko, pinupusta ko. Meron din talagang panlaan lang sa pusta. Meron din yung pang-uwi sa amin. Ang kanyang tricycle, nag-iiba ng anyo sa oras ng karera kapag nalapatan na ng sariling siyensya ng aerodynamics at transformation. Kasi pagkaalalaban na namin, naubaran namin to. Natanggal namin to. Dito, para talis-tagusan yung hangin. Para hindi sagabal sa pagtama ng hangin. Anong preparasyon ang ginagawa niyo pagkakarera? Pinapalitan muna namin ng block. Tapos sabay, kinakargaan yung makina. Pinapalitan yung block? Oo. Maabot din muna ang dibi. Magkano? Eh, siyempre, gumagastos ka rin sa pagkalikot mo ng motor. Hindi naman pwedeng gano'n na lang ng gano'n. Habang tumatakbo pa yung motor, pwede na. Kailangan, masetap mo talaga siya ng maganda. Pag dinala mo na kasi yung motor doon, ibig sabihin, full setup na talaga, talagang ibibitaw na lang. Eh, hindi naman lahat ng motor, pare-parehas ng ano, nagkakaiba rin sa paggagawa ng motor. Eh. Hindi lamang ang kanyang tricycle ang may preparasyon. Maging silang mga karirista ay parang mga atleta bago sumabak sa laban. Bilang isang hinente dyan sa karera, gusto mong makita, ipakita mo sa akin yung preparasyon mo. Alam mo naman ang hinente sa kabahay, di ba? Eh, yung timbang nila, kontrolado. Pag bumigat ka, eh, syempre, nahihirapan yung kabayo. Parang gano'n na rin yung kasi hindi ka rin kailangan mabigat. Kumakain mo, pero hindi naman marami. Nasaktuhan lang lagi. Minsan, pagka ano, nagmamarawa na muna kami. Para pagka bumitaw ka, walang kaba. Hindi ka gumagamit ng bato? Magamit to kasi driver ko ako eh. Para gumandim biyahe. Yung paggamit mo ng shabu, yan medyo pang-kondisyon na sisipagin ka. Yung medyo normal lang. Nasa kondisyon ka. Alam mo pa yung ginagawa ko. Eh sa akin lang, gusto ko lang makita. Gusto kong maramdaman yung sinasabing adrenaline rush, excitement.
Kasi ang mundong ginagalawan mo, pinapasok lang namin, wala kaming pakialam sa huli-huli. Ang gusto ko lang naman makita si ikaw. Dito, ito yung hinete. Ang buhay hinete. Yan, sa umaga, tricycle driver, sa gabi, hinete. Hinete na. Tututukan ka namin kung mananalo ka o matapalo ka. Titingnan namin kung magaling ka nga na hinete or palpak ka na hinete. Dagdag pa ni Stallion, kakambal na ng kanyang profesyon ang panganib. Meron natin, marami na rin nung namamatay. Kasama yun nung sa ano, pagka nagkakarera na, hindi pwedeng hindi ka ma-aksidente. Kung ma-aksidente ka, ma-aksidente ka talaga. Ang sinasabi mo sa akin, pagpanahon mo na. Panahon mo na talaga. Hindi ka na makakaan. Sa akin, swerte lang siguro, kaya baga, pangalawang buhay na. October 2007, unang gabi ng aming surveillance. Ito agad ang tumambad sa bitag. Mga skeleton o baklas na sidecar ng mga tricycle. Si Stallion, nahagip ng aming camera. Gamit ang kanyang tricycle, nagpapakitang gilas bago pa man magsimula ang karera. Maya-maya pa kumakapal na ang dami ng tao. Unti-unti lang nagdatingan ang mga miron, mga pupusta sa gagawing karera. Pabitaw na sanang dalawang tricycle ng tiyempong dumating ang mga operatiba ng Traffic Management Group or TMG. Nagpulasan ang para mga dagang nakakita ng pusa ang mga miron at karirista. Sa gabing ito, hindi natuloy ang karera. December 2007, may magaganap daw na karera sa kahabaan ng Mindanao Avenue. Ilang minuto pa ang lumipas, nagdating na mga bida. Kasama na dito ang pambato ng unang grupo, si Stallion. Umikot muna ang dalawang magkalaban upang mag-warm up. Sa gitna ng rumaragasang mga sasakyan, agad silang pumuesto at dito, nagsimula na ang karera. Parang obstacle course na umiiwas sa mga kasabay ng mga sasakyan, baliwala sa kanilang panganib. Mauna lang sa finish line at manalo sa pustahan. Huling linggo ng Enero, taong kasalukuyan, ayon kay Stallion, may magaganap daw na isang karera. Isang dayo daw ang naghamon at malaki ang kanilang pusta. Kaya naman si Stallion ipinakita sa bitag ang kanyang sekreto sa kanyang mga laban. Tatlong oras bago magsimula ang karera. Ito si Stallion, gumagamit ng ipinagbabawal na droga, shabu. Ya, no.
Sa karerang ito, panalo muli si Stallion. Pauwi na sana ang lahat ng magdating na mga operatiba ng QCPD Station 3. Walang nakapalag sa mga Miron at karerista, maging ang mga undercover at cameraman ng bitag, inimitahan sa istasyon ng mga operatiba. Subalit, kinumpiska ng mga pulis ang dalawa naming mini DV camera. Patayin mo na yan! Makakasama kayo, sir! Oo, tingin na, patayin mo yan! Magbibigay ako ng ultimatum, nasaan ang camera ng mga tao? Gusto ko makita kung may sira o wala. Kasi pag may problema tayo, ako na ang haharap sa inyo. So, ako na natin pakakulang. Na-turn over mo. Sabi, kinukuha mo ba yun? Ninakaw mo? Kinuha mo yung pang-terminiso? Sapilitan? Gusto ko malaman, ninakaw mo ba? Sapilitan mo kinuha? Or hinihira mo? Sino ba nasabi sinabi? Hindi, sa akin. Kapalagay mo kaya pupunta ako si Bitag, nagumising dito para pumunta. Nasaan ang camera? Okay, samahan mo na ako, boss, para mag-usap. Nasaan yung camera na kumunin? Ay, tinanong. Nasaan ang camera? Isa pa. Okay. Okay, sige. Kasi pag hiniram nyo yan, mapapatawad ko kayo. Pag kinuha nyo sa pilitan, ibang usapan. Pag hinablot nyo, pag nanakaw yan. So ngayon, gusto ko makita yung camera. Kasi ako ay mag-aantay. Oras na pinakialaman yung camera na yun. At hindi nyo kami ina-arresto ninyo ngayon. Pag-aari ko yan. Kasi kung hindi, abay, magkakapulang tayo. Boss, ang camera na kami sa Bitag. Nasa po sa desk. Saan? Wala. Desk officer, Liga. Bakit mo sinasara to? Sandali. Ba't mo sinasara to? Yung camera, oh. Nandito po, sir. Pag-ibigyan, nalabas mo muna. Sige. Asan yung camera ng Bitag? Nasaan yung camera ng Bitag? Hindi mo alam. Ayun, kung hindi mo alam, may problema tayo, ha? Ang katawan mo ako? Tingnan mo muna ako.
mo kami. Kunin mo ang camera. Sinabi mo sa desk. Kunin mo. Kunin mo ang camera. Sinabi mo sa desk. Sa blatter naman dito. Sa blatter, okay. Tina-turnover sa akin. Diba dito, may video pa nga tayo dito, nilagay mo rito. Wala pa nga tina-turnover sa akin. Ano ba naman kayo naman? Dito, binigyan namin sila ng ultimatum. Ano pag may tina-turnover lang dito, siguro ako yan. Ayun naman, nakapila. Wala ba? Ito sinasabi ko, kaya nagsisunod ng tao mo. Ito lang kita sa camera na. Sa puto sa amin na. Sa bandang huli, sa presence ng isang officer din ng QCPD, sa wakas, ipinakita sa amin ang hinahanap namin mga surveillance mini-DV camera namin sa gabi na may night shot. Isa sa camera ang kanilang kinuha na ngayon, kung hindi pa kami nag-investigate, tinumutang din. Isa rito, okay. So, pinacha-check ko ngayon sa aking mga witness by investigating officer dito na okay, gumagana. Okay, sige, walang problema rito. Itong isa. So, dalawang kamerang gumagana sa operations namin for gabi. Ito yung mga kamerang may night shot. At tingnan natin kung gagana. Sir, ito, ayaw, ano na, yun lang natin. Yun lang natin. Sir, may bumigay na. Sir, sira, sir. Ano nga? Bumuka, sir. Bumuka. Crack, bumuka. Saan? Ito ba, sir? Ito, sir. Ito, sir. Ito, sir. Ito yun, sa buwan ito eh. Sarado po. Sarado. Okay, kinuha, sira. So hindi namin tatanggapin to. At ipapakita namin at gusto namin ito yung locker ninyo. Ito iiwan namin para pagbabayarin namin ang presinto na to at sa ginawa nila. Sana maging leksyon ito sa anumang presinto ng pulis na huwag niyong pakialaman ang mga gamit ng media tulad ng camera. Mata ito ng taong bayan. Itong sandata na mga nasa TV.